So yun sa magandang umaga po sa lahat eh. ulit. Kamusta po ang lahat? So ito po ang kakantahin namin is yung title po is UCE. Sabayan niyo po ako kung alam niyo po itong kanta. Ito po is connected po sa taping. topic natin for this month? Siyempre, love. So ang topic po natin ngayon is God's love. Yung pa rin, kung ano yung inaral natin, agape. And then, ano connection nito sa self-image and self-worth? Kung napansin nyo yung kinanta natin kanina, kanina offering, yung, yung message ng song, ano yung sinasabi ni Lord patungkol sa'yo. Kasi may sinasabi po ang mundo patungkol sa atin, patungkol sa iyo. May sinasabi rin ang Bible. May sinasabi si Lord, ano ka, sino ka? Okay? Ngayon, ang tanong, sino ang paniniwalaan mo? Kunyari, sinasabi ng shampoo, pag straight ang buhok, eh maganda. Paano pag kulot? Eh paano pag wala? <laughs> Di ba? So, so may mga ganun eh. May mga sinasabi sila na ito yung maganda. Ngayon, sabi nung isang verse sa Isaiah, We will believe the report of the Lord. Kung anong sinasabi ng Panginoon patungkol sa atin, yun ang dapat nating tanggapin at paniwalaan. Hindi sinasabi ng shampoo commercial. Okay? So yun po yung pag-aaralan natin ngayon, ngayong umaga. Tayo po yumuko at manalangin, hingi tayo ng gabay ni Lord sa ating pag-aaralan. Panginoon, salamat po sa buhay na ipatuloy mong ibinibigay sa amin kada umaga, kada araw. Tagayan ng pangako mo. Sa lamentation, Panginoon, your mercy, your mercy and grace they are new every morning. And as we wake up every morning, kita namin yung grasya mo, yung biyaya mo, yung awa mo para sa amin lahat. Kaya Lord, as we live this life, Hayaan mo, maipamuhay namin itong buhay na to para sa iyo lang. And we can live this life to the fullest. And as we listen to your word today, Lord, I pray that you will speak to us. You live inside our hearts. You speak as we listen with our ears. You speak to our heart. And Lord, let your spirit, Lord, move in this place. Surround us with your warring angels. Cover us with your blood and encapsulate us, Lord, with your very presence. Your glory be upon us, Lord. And let your anointing flow as we listen to your word. Ramdam talaga namin, kinakausap mo kami, niyayakap mo kami. Thank you, Lord. We welcome you and we give you praise in Jesus' name. Amen. Amen. Sige po, palakpakan natin ng Panginoon. So, anong pagkakaintindi natin sa self-image? Minsan, nababanggit yan, Uy, nasugatan yung aking self-esteem. Naapakan mo naman yung self-esteem ko, yung self-image ko yung self-worth ko. Ano pong pagkakaunawa natin dito? Sabi dong iba siguro, akala ko ba service to but may exam? May recitation pa. Ano pong pagkakaintindi natin? Sige lang, konting ano lang bago tayo pumunta doon sa ating pag-aaralan. What do you think? What is self-image? Ano daw? pagtingin mo sa salamin, ito ako, di ba? yun <laughs> ba yun? So self-image, pagtingin sa sarili, ano naman, self-worth. Pagpapahalaga, okay? Kasi kung wala kang self-worth, wala kang self-love, di ba? So, according to the dictionaries, okay? Self-esteem or self-worth or self-value, yung sukatan mo sa sarili mo, yung presyo mo, o yung halaga mo, ito yung tinatawag na self-esteem, how a person feels about themselves and their abilities, while self-image is how a person sees themselves and how they believe others see them. So yung self-esteem o yung worth mo, ay yun yung pakiramdam mo, ito ako eh. No? Ganito ang halaga ko sa buhay, sa mundong ito yung aking kakayanan, yung aking abilidad. Yung self-image naman, ano ang tingin mo sa sarili mo at palagay mo yun din tingin ng iba sa'yo. Actually, sa totoo lang, kung ano yung tingin mo sa sarili mo at kung ano yung pagpapahalaga mo sa sarili mo, yun din ang ginagawa ng ibang tao sa'yo. Kung ikaw walang respeto sa sarili, wala kang pagpapahalaga sa sarili, don't expect the people around you will give you the same, will different uh, treatment. They will give you the same treatment. Hindi mahalaga yung sarili mo, hindi ka rin nila pagpapahalagahan. Kunyari, yung mga dati, no? Dati. Yung mga binubugbog na babae, binubugbog ng mga asawa nilang lalaki, walang halaga yung kanilang dignidad, kaya nagpapabugbog sila. Kaya lalo silang binubugbog, pero baliktad na ngayon, eh. Mukhang lalaki na binubugbog, eh. Di ba? O pantay na, nagbubugbogan na sila. Wala dito nun. Wala, wala, wala. Oh, wala. Wala. So, pag ikaw, hinahayaan mong ganunin ka ng ibang tao, marami pang gagawa sa'yo niyan. Kung wala kang halaga sa sarili mo, hindi ka rin nila pagpapahalagahan. Yung naghahabol ka sa pagmamahal ng iba na wala, para kang nanlilimos ng pag-ibig, alam mo, lalo kang manlilimos. What you do, the more you do. Sabi mo sa mo, kang manlimos. Huwag kang magmakaawa. Please naman, mahalin mo ko. Alam mo yung mga ganun, walang pagmamahal sa sarili. Kaya siya nangihingi ng pagmamahal sa iba. Kung may pagmamahal ka sa sarili mo, hindi ka namamalimos ng pagmamahal sa iba. Sabi mo sa katabi mo, mahalin mo sarili mo para hindi ka mamalimos sa iba. Kasi pag meron ka na, hindi ka nangihingi Hello? May SYP ba dito? Asan kayo? Oh, sabihin mo sa katabi mo. Mahalin mo sarili mo. Biglang dalawa na lang SYP pag ganito topic, no? Dalawa na lang sila. Kanina ng dami. Sige, sabihin mo. Mahalin mo sarili mo. Para hindi ka mo sa iba. Dahil ang meron, hindi nangihingi. Maliban na lang, wakaw. So, dito sa definition nito, yung self-esteem at saka yung self-image, magkaiba pero connected. Hindi sila pwedeng paghiwalayin. Kung ano tingin mo sa sarili mo, yun din ang halaga mo. Ngayon sa iba, ang sabi naman nila, kaya sabi dito, a person with a poor self-image will often have low self-esteem. Pag mababa ang tingin mo sa sarili mo, ang presyo mo, halaga mo sa mundo ito, ganun din. Yan, sabi ng isang nabasa ko, self-worth is internal, self-esteem is external. Yung self-esteem daw, ito daw yung basihan nito ay yung mga accomplishment mo, na-achieve mo sa buhay, successful ka, kaya yung self-esteem mo ay mataas. So ayon sa kanila. Sa amin kasi, sa financial world ang basehan ng self-worth. Magkano ang insurance mo? Magkano ang investment mo? Magkano ang property mo? Yun yung self-worth. Yun yung financial worth mo. Pag, pag kami, ah, pag sa trabaho namin ang pinag-uusapan, Kikwentahin namin magkano yung kotse mo, magkano yung bahay mo, magkano yung, magkano yung diamond mo, magkano yung ginto mo, magkano ang pera mo sa banko, ilan ang investment mo, magkano ang insurance mo, life health, at kung ano-ano pa, yun ang value mo, financially. Pero dito sa pinag-aaralan natin, hindi ganun. Okay? Ang pinag-uusapan natin, ano ang sinabi ni Lord patungkol sa'yo, sa self-worth mo, sa image mo, ano sinabi ng Biblia, yung kinanta natin kanina, What you say of me. Ano yung sinabi mo, Lord, patungkol sa akin? Yun ang dapat kong paniwalaan. Pag sinabi ng mundo, ganito itsura ko o pangit ako. Pero sabi mo, maganda ako eh. Sinong paniniwalaan ko? Ang Diyos ba nagsisinungaling? Tanong, nagsisinungaling ba ang Diyos? Kung ano sinabi ng Diyos, totoo, tama, yun ang paniwalaan at tanggapin. Amen. So doon tayo. So based on this, ito, lalo sa mga kabataan, yung iba, hindi nakabataan, ganito pa rin. Ito yung mga question na masasagot natin at i-consider natin as we discuss this topic. How do you see yourself? Pag tinanong ka, anong tingin mo sa sarili mo? May, may training kami noon sa, sa Nissan Makati about, about leadership. Kagagaling lang namin sa India noon. Nung umaten kami ng leadership training na yun, uh, tinanong kami, kung ikaw ay hayop, anong klase kang hayop? sabi siguro. Hanggang dito ba naman, pag-uusapan yan. Sa bahay nga namin, ang tawag sa akin, asawa ko, hayop ka talaga. <laughs> ano hayop ka? Wha hindi, hindi yung gusto kong ganitong hayop ako. Hindi. Kung ikaw hayop, anong klase kang hayop? Ako walang, walang pagdadalawang isip. Walang, hindi ako nag-isip na, ay siguro ganito, hindi. Instantly, ang sinagot ko, kasi gagawin namin pottery yun. Eh. Bibigyan kami ng clay, tapos may mga message kasi yon yung may, may actual message kung ano yung gagawin mo sa clay, ilalagay sa oven, tapos iuwi mo yon for parang decoration sa bahay. Ako ang ginawa ko, ang nasa utak ko agad, ako ay agila. Walang dalawang isip, agila ako. Kung ako hayop, agila ako. So ginawa ko, gumawa ko ng pottery na parang basket na may pakpak, may agila, and then may hawakan. Inuwi ko yun. So, ako ay agila. Kayo, ano? Hindi yung gusto kong maging, ah. Ano ka? ko ikaw, hayop? Uot? <laughs> Aas? <laughs> yung iba, tiger? Lion? Lalo na yung mga misis? May mga misis na, Tiger? Tigre? Kayo, ano? Sabi mo sa katabi mo. Kung ikaw, hayop, ano ka? Ano ka? Pipit? Parot? Parot kasi adaldal mula umaga hanggang gabi. Nagsasalita. Parot. Ano ka? Slot. Nakasabit at tulog maghapon. Dragon. Talagang lumalabas sa bibig. Apoy ano ka? Hindi ko tinatanong ano yung gusto mo. Ano ka? Without double thinking, ano ka? So ano sabi? Ano sabi? Tanungin yung katabi niya. Ano ka? Anong hayop daw siya? Sabi daw, <laughs> parang ulam yan. Ha? Dito nga, ang pinakamagdang hayop daw sa balat ng lupa. Anong hayop ka? Dahil dito pa lang sa tanong na to, makikita mo, anong tingin mo sa sarili mo? Ang agila, kayang lumipad mag-isa. Hindi niya kailangan kasama. Ang agila, pag may bagyo, sinasalubong niya, hindi niya inaatrasan. Hindi takot sa bagyo ang agila. Sinasalubong niya yan at lumilipad siya sa taas. Ang agila, kahit tumatanda na yung agila, papahingala lang konti, nag-iipon ng lakas, babahanat na naman yan. Ang agila, matalas ang mata kahit malayo na niya. At alam niya kung saan siya pupunta. Maraming karakteristik yan. Siguro, one of this month, magtatapik tayo about sa kahayupan na nakasulat sa Bible. So, according to what you think you are, na hayop, nakikita yung reflection mo, yung idea mo sa sarili mo, kung sino ka at kung ano ka. At kung alam mo sa utak mo kung ano ka, ganun din yung kilos mo sa buhay mo. Because what the mind conceive, the body will achieve. Kung anong iniisip mo, yun ang gagawin mo. So ano daw siya? Dito daw, bangus eh. <laughs> ano, ano daw? Di, hipon. Dalawa kahulugan ng hipon, ha? Dalawa meaning ng hipon. Di, kailangan niyong singilin. Sige, singilin niyo anong hayop ka? Sige, ano daw? So, sabay-sabay natin sigaw pagkatapos mong tanungin. Anong hayop daw siya? Lakasan nyo. Kalabaw. Bakit kalabaw? Siguro masipag. Di ba? Matibay sa trabaho. So, it's up to you. It's up to you. Anong tingin mo sa sarili mo? Then, yun ka. Sabi din ng Bible, as a man thinks in his heart, so is he. Ko anong tingin mo sa sarili mo, yun ka. Hindi mo pipili, ah gusto ko ganito, hindi, ano tingin mo sa sarili mo? Sa so beginning today, kung anong tingin mo sa sarili mo, uod. <laughs> ang bagal mo! Mag-improve ka naman, maging caterpillar ka at maging ahas and then maging dragon, Then, yung reptiles naging mamas. Mag-improve, okay? And then, kunyari, ganito ka ngayon, pero gusto mong maging ganito. Work it out. Simulan mo dito sa ulo mo, sa utak mo na ako ganito dapat. Ganito ako ngayon, uud. Next week, magiging aas. Kailangan kong maging ganito. So, according to what you see, you will do, you will act, and you will be. What you see is what you get. Kung anong tingin mo sa sarili mo, yun ang makukuha mo sa buhay na to. Kaya kung ang baba ng tingin mo sa sarili mo, mababa lang din ang mararating mo. Si Ray. siray, si Ray. Nawala. Hindi lang ako nakapagpaalam kay Ray eh. Kanina ng alas 4 na madaling araw. Gusto ko ilagay yung picture niya dito at kasama si Japet Aguilar. Alam mo kung hanggang saan si Ray? Aabuti na lang, wala dito, no? <laughs> Alam niyo kung hanggang saan si Ray? Andito lang! Andito lang yung pagtingin mo sa sarili mo na minam, ni minamaliit mo yung sarili mo, wala sa height. Nasa utak. Kung height ang babasihan, si Ray hanggang dito lang, oh. Alam naman yung height ni Japet Ilan? Kaya yung hindi naniniwala na may higante, ayun ang pruweba. Lalo na pag tinabi nyo si Ray. <laughs> si Ray, pag height ang binasihan, wala siyang may pagmamalaki kay Jafet. Pero hindi yun ang basihan ng tingin mo sa sarili mo kung height mo mataas o hindi. Wala doon. Ang tingin mo sa sarili mo na sa utak mo. Eh, ang tingin ni Ray, ano ka Jafet? Manager mo ko. O, sino mas matangkad sa atin ngayon? Dito. Sa height, taas ka. Pero dito, sa mindset, mas mataas si Ray. Eh. Correct? Ray, right? dapat nandito ka na, Ray. Right? Bumabawi na ako. <laughs> di diba? Anong tingin mo sa sarili mo? Importante yan sa buhay na ito. Kaya, hindi nasusukat sa height ang tingin sa sarili. Kung mataas ang tingin mo sa sarili mo, hindi na sa height sinusukat yan. So, pangalawang tanong, bakit sa Facebook, ayaw mo ilagay mukha mo? Nahihiya ka ba sa pagmumukha mo na yan? O yung iba, may mga kung ano-ano kasi mga app na lumabas. Di ba? Minsan yung mga nagmumukha kang model, nagmumukha kang artistahin. Ako talaga, hindi ako nag-try nun. May nag-try para sa akin, pero ayoko ilagay. Gusto ko yung original. Di ba? Tingnan mo yung mga mukha niyo. Original. Orig. <laughs> hindi yung peke. Nagandahan nga sa iyo na iyan, peke naman. 'Di ba? So mas maganda yung original. Tanong, bakit ayaw mong ipakita yung picture mo sa Facebook lalo yung mga kabataan pag tinitingnan ko. Ang address pa naman Seoul, Korea. Buti hindi North, no? Sabi ko, taga Mambugan to eh. <laughs> Paano tong naging <laughs> Korea? <laughs> Feeling K-pop. Tapos yung isa, LA, Lower anti <laughs> Sabi ko, bakit kailangan mong baguhin ang iyong identity, hindi mo ba yan pinagmamalaki? Unless may nagahanap sa'yo. Unless yung utang mo hindi mo pa nababayaran, ayaw mo sa Facebook. So, bakit ganun? Pangatlo, may gusto ko bang patunayan sa buhay mo Are you trying to prove something that you are worthy of honor and respect? Sa totoo lang, pag nanood tayo ng mga movies, yung mga inaapi-api ng bata pa, yung ang kanila, yung pamilya nila, inapi ng mga mayayaman, inapi ng mga tao, and then one of the siblings biglang magsisikap, magtatagumpay, at gaganti. And then, pag ending ng kwento, sa totoong buhay, maraming ganun, hindi rin sila naging masaya. Kasi yung success niya sa buhay ay bunga ng kanyang gusto kong maghiganti. Di ba? Kung nanonood kayo ng mga, mga sa TV, mga series dyan, di ba? Punong-puno ng paghihiganti. By the way, hindi po ako nanonood. Alam ko lang yan dahil sa mga pag nanonood kayo may ng news, yan, mapakita, ganito-ganito, singit-singit. So yung paghihiganti, nandoon eh. Kaya ka naging matagumpay, may gusto kang patunayan. Kaya ka umangat sa buhay, gusto mong may patunayan sa kapatid mo, sa magulang mo, sa angkan nyo, o dun sa mga nangapi sa'yo. Gusto mong may papatunayan. At ang motivation mo dun is gumante, vengeance. Masama bang mag maging matagumpay? Hindi. Pero ang motibo mo sa pagtatagumpay, dahil kailangan mong maging matagumpay sa buhay, you are born for this. You destined for that. So hindi mo kailangang may patunayan. Kailangan mong magsikap hindi para patunayang magaling ka. Magaling ka na kasi. Kaya ka nagsisikap. Para yung sinasabi ko nga dito sa mga kalalakihan, pag hindi ka ng bababae, hindi ka tunay na lalaki, ay may duda ka sa sarili mo. Ha? Kaya ka ng bababae kasi duda ka kung, kung ano ka? Kung straight ka ba o ko? Wala kang dapat patunayan na lalaki ka kasi yung iba, patunayan mo nga, mambabae ka, lalo na yung mga may asawa na, mambababae para daw mapatunayan na lalaki sila. Sabi ko, simple lang, mapatunayan mong lalaki ka, humarap ka sa salamin at magubo. Pag may lawit, lalaki ka. Pag wala, babae ka. Bakit kailangan mong patunayan sa kalukuhan? Wala kang dapat patunayan ang taong secure sa buhay. Walang dapat patunayan. Dalawa lang nag-amen. Pag secure ka sa buhay mo, sa itsura mo, wala kang dapat patunayan. Wala. Secure ka Secure ka. Alam mo, gwapo ka. Pag alam mong pogi ka, umiwas ka. Di ba? Hello? Pogi ko. Pogi ko. Pogi ko. Dikit ka ng dikit sa mga chicks. Pogi ba ako? Pogi? O, oh, pogi? hindi eh, ka napapansin. pinipilit mo, pogi ba talaga? Eh, secure ka pero pag ikaw, secure sa buhay mo, pogi ka, iiwas ka, dahil matutok sa ka, pogi ka eh. Magugusto kang kanila eh. Hello? Wala akong usap. <laughs> Hirap magmonolog. <-hirap> mag <laughs> pag secure ka, hindi mo pinagpipilitan sarili mo. Ikaw umiiwas. Pag alam mong pogi ka, alam mong maganda ka, hindi ka nagpi-flirt. Hindi mo binabalandra yung mukha katawan na para kang paninda dyan sa karasada. Hello? Hindi, hindi ako pansin na Taasan ko nga. Hmm, hindi pa rin. Taasan ko pa. Taasan ko pa. Tanggalin ko na lang kaya. Ay, nako. Wala dito niyan. Wala, di ba? Wala, wala. Buti na lang. So don't pursue. Huwag mong habulin yung tagumpay at magsikap dahil may gusto ka lang patunayan. Kailangan mong gawin yan dahil magaling kay. Hindi mo kailangan magmagaling-magaling magaling, kasi magaling ka na. Hindi mo na kailangan magpa-importante pa kasi importante ka na dati pa. So, ano pa? KSP ka ba? Kulang ka ba sa pansin? May dalawang na-highlight habang inaaral ko kanina madaling araw to. Dalawang tao, hindi ko babanggitin ang pangalan nila, pero pwede bang ipakita yung mukha? <laughs> Joke. Ito, ito, una yung babae. Pag nakabili siya ng sapatos, damit, raram talaga yan sa pali. Wala na dito ngayon yan. Don't worry. Huwag kayong mag di kayo to. <laughs> raram pa yan at i-display -di niya yung mga binili niya. At hanggang walang pumapansin, uy, bago yan na. Ah. Uy, ang ganda niya na. Ah. Iihiko talaga siya na parang modelo raram pa. Ganon siya. Gaganon pa yan. Hello, hello, hello. Kilala nila yon. Yung isa naman, kilala nyo rin yon. Wala ka bang napapansin? Ito, lalaki naman ha. Ah. <laughs> Hoy! Ba't tumatawa kayo? <laughs> kilala nyo, di ko pa pinapanggit eh. <laughs> ito naman lalaki. Wala ka kang napapansin. na ah. oh. Oh, 'di ba? Oh, oh. Ito, ito. <laughs> Ay, grabe. Itong dalawang taong ito, isang lalaki, isang babae, walang pagmamahal sa sarili, walang self-worth, walang self-esteem, kaya pag di mo napansin, piling kawawaan na tong mga to. Next question. Naiingit ka ba na yung iba mas better sa'yo? Puti pa siya, malaki ang hinaharap. <laughs> Ako walang kinabukasan. <laughs> Walang, ay buti pa siya. May dibdib. Bakit ikaw wala? Pag mamals ka, meron ka. Unless isa kang ahas, ka reptile. A reptile, wala pong dibdib yan. Walang mama regland. Lahat tayo binigyan ng Diyos ayon sa kanyang kalooban at matuwa tayo na meron ka, hindi ka snake. May mama regland ka. <laughs> Sana so, inggit ka ba na iba mas magandang buhay kaysa sa iyo, mas maganda kaysa sa iyo, mas pogi kaysa sa iyo. Napaka-insecure ng buhay ng isang tao na hindi sa masaya sa sarili niya. Yung iba, 'di ba? Nung nauso yung mga luha, yung labi, nag ah, uh, ganyan lahat sila. Nagpaguhit dito. Para maging singkit, pinatahi yung mata. Ay sorry po. Sorry. <laughs> Sorry, baka meron dito. Sorry, sorry. Walang problema i-improve yung sarili. Okay? Walang problema i-improve yung sarili. Pero yung baguhin mo yung sarili mo na hindi ka masaya, yun ang isyo ko. Ang, ang point ko dito, pagandahin mo sarili mo, ayusin mo yung mukha mo, ayusin mo yung katawan mo. Kung pwede mong i-improve, improve. Pero matuwa ka, huwag mong baguhin, i-improve mo. Yung iba nga eh, pati sex pinapalitan eh. Nagpunta ng pataya eh. Kaya yung mga beautiful boys, ang dami Alam yung pataya, doon kami nagpunta dati kasi. Hindi para magpa, pa, ganun. Namasyal no, lang kami. Ano, ano yon uh, blessing ng nabigyan kami ng free trip ng company namin sa pataya. Ando doon yung mga beautiful boys. Ang gaganda nila pero boses lulok. Eh. Di ba? Ayun, pag pag, pag pag tinawag ka ang gaganda. Pero pag tinawag ka, oho. <laughs> eh, ayun. Nagpapapalit kasi hindi kontento. Sa palagay mo ba may halaga ang buhay mo sa mundong ito? Nung ako hindi pa ako kristyano, walang halaga buhay ko. Yung mga taong kada kibot na lang, kada problema, kada kabiguan, gustong magpakamatay. You don't love yourself. Wala kang halaga sa sarili mo. Ako, nung time na hindi pa ako kristyano, nagkwento ko na dito. Doon, sa Pasig, sa De Castro. Paglabas namin, pinaikutan kami ng maraming mga tambay. Tatlo lang kami. May bitbit akong tinidor. Sabi ko, isa lang mapatay ko. Quits. Pagdalawa, panalo. Kahit mamatay ako, lamang na ako. Ganon kababa ang tingin ko sa sarili ko. Ganon walang halaga yung buhay ko Nahanda handa akong mamatay kada rayot. Sa awa ng Diyos, di naman ako namatay. So, pag ang tingin mo sa sarili mo, mababa, lagi mong nire-risk ang buhay mo. Handa kang mamatay, pabayaan yung katawan mo, pabata, pabayaan yung kalusugan mo, kasi wala kang halaga sa tingin mo. Ngayon, base sa mga tanong na to, meron bang nandirito ngayon? Huwag na magtas na kamay. Ikaw ba to? KSP ka ba? Para bang konting kibot, gusto mo nang mamatay? Ikaw ba to na naiingit lagi sa iba, na hindi ka kontento kung ano binigay ng Diyos sa buhay mo? Ikaw ba to? Na pati sa Facebook, gusto mong mangopya ng mukha ng iba at sabihin, ikaw ito at taga-Korea ka, ay taga-mambugan ka naman. Ikaw ba to? Are you secure in God? Where do you get your self-worth? Ito pa, on people. Yung iba, pag nagpa-picture sa artista, parang feeling nila, artista na rin ako. Di ba? Pag nagpa-picture kung kani-kanino, parang, iyon e, na rin. Tapos yung iba naman, pag kinausap mo, kilala ko si ganito. Kasama namin yan sa mga pipit. <laughs> kasama ko yan. Kasama ko. Ang pinagmamalaki mo, yung ibang tao. Kasi ikaw, wala kang may pagmalaki. Hello? Yun ang tingin mo sa sarili mo. Kaya nakabase ka sa identity mo kung sino yung katabi mo. Kung sino yung kasama mo sa picture. O, di ba? Presidente to. Kasama ko to. O, di ba? Si, si mayor. O, di ba? Si congressman. Ayun pala. Kinapi, ano lang yun. No? Peso tapos dinikit lang. So, may mga tao ang pinagmamalaki ibang tao dahil hindi nila mapagmalaki ang sarili nila. Hello? Dahimik na. Parang ako yun. Ha? Ah. Pag nahuli, kilala ko si Kernel ganito. <laughs> Lahat tayo gumagawa ng ganyan from time to time. Pero tama ba yon That's the question. A word does not depend on what we own. Yung iba, maganda ang tingin ko sa sarili ko dahil maganda ang suot ko. Mahal to. May bahay ako, may kotse ako. May negosyo ako at kung ano-ano pa. So, yung worth mo ay nakabase kung ano yung meron ka. Now, punta tayo sa totoong sinasabi ng Bible. Nangalahati na tayo dito eh. We get our self-worth and self-image from God. Ito yung totoo. Hindi masama na pagandahin mo yung mukha mo, ayusin mo yung buhok mo, magpaayos ka, konting retoke. Wala, walang, walang issue, walang issue dyan. Basta importante, Ginagawa mo ba yan to improve o hindi ka masaya sa sarili mo? Pag hindi ka masaya sa sarili mo, walang magpapasaya sa Kailangan maging masaya ka muna sa sarili mo. Mahal mo muna ang sarili mo bago kang mahalin ng ibang tao. So ano ang self-worth at self-image base sa Diyos na lumika sa atin? Ang Diyos na nagbibigay ng final verdict kung ano ka, kung sino ka, So let's begin with Psalm 103. Ang sabi dito sa Psalm 103, Acknowledge that the Lord is God. He made us. Sino gumawa sa'yo? Huwag kayong magkakamali, nanay ko, tatay ko. Hindi ka lumitaw sa mundo without the approval of God. Kung hindi pinahintulutan ng Diyos na mabuhay ka, wala ka ngayon. At dahil buhay ka, buhay ako, buhay tayo, merong mahalagang layunin ng Diyos sa atin. Hindi tsamba to. So, acknowledge that the Lord is God, He made us. Ang Diyos ang lumika sa atin, and we are His. Sa Kanya tayo. We are His people and the sheep of His pasture. No. The cost of the product depends on its maker and brand name. Nung lumang panahon pa, maliliit pa yung mga anak namin, may mga conference tayo sa Baguio, may mga mga camp meeting sa Baguio. Nung panahon na yon na hindi pa praning ang mga tao sa Louis Vuitton, Gucci, yung mga mamahaling mga gamit, hindi pa praning ang mga tao nun. Nakabili. Nakabili si Mrs. ng LV at Gucci. Mga, sa Baguio, alam niyo sa Baguio, di ba? Mga UK. Hindi pa kilala yung mga yon. Pagkatapos bilhin, tinambak lang yon sa tambakan namin sa mga budega. Nung nagkausuhan, ay, ang mahal pala niyang mga ganyan. Doon lang hinalukay. At sa katagal-tagal, after 20 years, buhay pa. Matibay. Mamaya, next. Una, ang mga produkto na ang gumawa, ang maker at brand name ay medyo bigatin, mahal. Mahal yan. Ngayon namin na-realize, after na-discovery na, naglilitawan. Ang mahal pala nito. So nakita namin, mahal pala itong produktong to. Ang LV pala, mahal. Ang Gucci pala, mahal. Ang Lakos pala, mahal. No? So yung mga product na mahal, nakabase yan, sino gumawa niyan? Kaya nga, yung maker nito ay mahalaga. Sino gumawa? Saan gawa? Kunyari, 'Yung una kong Lacoste no nabili ko 'yon sa Hong Kong. Uh, sa airport. Habang hinihintay ko siya. Kasi pagbyahe namin sa sa mga incentives namin ako nauna, susunod siya. So nabili ko 'yon ilang taon na lumipas. Medyo mahal pero matibay. Hanggang ngayon naliitan ko na lang lumiits <laughs> eh. Yun lang, lumiliit siya. De, lumaki ako, hindi na sa akin. Hirap na para na ako suman na, ano, na may nyog. So, ito yung punto. Pag yung brand ng produkto na binili mo ay branded na tinatawag natin, mahal yan. Mahal ang branded. Okay? Ngayon, tayo bilang tao, pangalawa bilang kristyano, ang brand name natin is, kung saan tayo ginawa, is Made in Heaven. At ang pangalan ng maker natin, si God. Ano kaya ang presyo natin? Kung yung ginawa sa France, yung Lacoste ko na una ay France, kaya ang tibay niya. Hindi gawa sa Asia. Talagang, originally, doon ginanggaling. Kahit yung mga bag na mga ginawa doon mismo, ay grabe yung tibay at tagal. So pag doon binili, pag doon galing, sigurado ka mahal. Matibay pero mahal. So mahal depende sa brand. Ikaw, ang brand name mo, ang gumawa sa'yo, si God. Sinong mas mahal? Si LV o ikaw? Ha? Sabi mo sa katabi mo, mas mahal ka doon. Diyos ang gumawa sa'yo. Sobra mong mahal. Kaya nga yung iba, hindi kanila kayang mahalin because they cannot afford. Sino yung mga walang partner ng Valentine's? Nasa kamay. <laughs> Ay, wag na. <laughs> wag na pala, wag na. Alam nyo kung bakit? Bakit yung iba takot kang ligawan, takot kang ano? They cannot afford you. Sabi mo sa katabi mo, kung, kung wala yung Valentine's ng nakaraan, they cannot afford you. Hindi kanila kaya masyado kang mahal. Sabihin mo, hindi ka, ma- hindi ka nila kayang bayaran, hindi ka nila kayang presyoan. Ang mahal mong sobra. Dahil ang lumikha sa'yo, ang brand name mo, si God. Sobra kang mahal. Kaya don't demean. wag mong ibaba yung presyo mo. Pwede ba kahit sino na lang? Buy one take one, kasama yung ate ko. <laughs> ano ba yan? Isang tumpok. Kasama lahat yung tropa ko. Isang tumpok kami. Grabe naman kabarginan yan. Huwag mong ibaba sarili mo. Amen? Mahal ka sobra. Hindi nila afford yung presyo mo. Hindi ka nila afford mahalin dahil sobra kang mahal because you are created by God. Ngayon, meron ding binanggit dito, we are His. May isa tayong ano, ah uh, pambansang pambansang boksingero. Pag ano kasi lumalabas sa timeline ko eh. Lahat ng gamit nila, Gucci, pati t-shirt, LV, pati lahat sapatos kasi siyempre sobrang yaman. Ngayon, pag, pag ganito, ganito ang tao, pag-aari ka, walang, lalo sa Japan, pag nagpunta kami sa Japan, minsan nag-aalala nga ito. Baka may peke dito pag bumili tayo. Bawal ang peke sa Japan. Hindi ko lang alam ngayon. Ha? Bawal ang peke sa Japan. Hindi sila nagagamit ng mga peke. So original yan. So ngayon, ang pag-aari ng isang taong mayaman, hindi siya gagamit ng peke. Kahit may sabihin nyo pa sa Facebook na, oh si ganito, si ganito, ano nga, eh naka-t-shirt lang. Okay, naka-t-shirt yan. Pero ano ang tatak? CK yan, 15,000 to 20,000 yan. DG yan, DG. 30,000 yan, t-shirt yan. So, yung iba kasi, tingnan mo to ang yaman, pero naka-t-shirt. Eh, tingnan mo yung brand. Tingnan mo yung tatak. Kaya kalokohan nyo, mayaman sila pero ganito. Kung ako naman mayaman at titira lang ako sa ganito, ayoko na lang yung maman. Ba't ka, ba't ka mag-iisip yumaman kung gusto mo rin lang para mahirap, mahirap ang buhay mo? di huwag ka na mayumaman. Maghirap ka na lang. Pag ikaw mayaman, ang gamit mo, branded. Pag ikaw mayaman, ang mga bagay-bagay sa paligid mo, mga mamahalin din. Kasi mayaman ka eh. Sabi dito, si Lord ang nagmamayari sa atin. Mayaman ba si Lord o mahirap? Mayaman. So tayo'y kanya. Ano tayo? Mumurahin? Kaya huwag kayong pabayag na mumurahin kayo. Mumurahin mo ko eh, ko eh. mahala mahal ko ng Diyos tapos mumurahin mo lang ako. Mahal tayo ng Diyos dahil sobrang nating mahal. Pag-aari na tayo ang Diyos hindi nagmamayari ng mga chipipoy at chipipay. At lahat na pagmamayari ng Diyos, urig. Sabihin mo sa katabi mo, urig ka. Wala kang katulad. Ibang klase. Sobrang mahal. They cannot afford you. Kaya intayin mo yung taong makaka-afford na mahalin ka. Huwag mong ibenta yung sarili mo, tumpok na kasama ati ko at barkada. Huwag. Hindi, buong Bible study. Lalo, yung yung damay, ha? Hello? Para yung mga single sa taas, ayaw mibo. Gising pa ba kayo? Hello? Andyan kayo, SYP? Magingay? Ayun, Happy? Happy. Buti. Buti na lang. Happy. Hindi sad. So, sabi mo sa katabi mo, hindi ka nila afford. Mag-wait ka sa taong kaya kang i-afford. Yung taong afford kang mahalin, yung alam niyang minahal sila ng Diyos. Dahil ang pagmamahal ng Diyos, lubos at mahal na sobra. Kaya niyang ibigay sa iyo. Pag hindi kaya ibigay, ibig sabihin, hindi niya alam yung agape. Pangalawa, sabi ng Psalm 139 verse 13 to 14, You, si God, made all the deli delicate inner parts of my body and knit me together in my mother's womb. No, ikaw ay binubuo sa sinapupunan ng nanay mo. Alam ni Lord, hindi chamba na nabuo ka. Yung iba na matay, yung iba hindi nabuo, yung iba na abort. Pero ikaw, hindi nangyari dahil binabantayan ni Lord yung pagbuo mo, yung pagdevelop mo sa sinapupunan ng nanay mo. Hindi ka chamba. Sabi mo hindi ka chamba. Sabi mo sa katabi mo. Hindi ka chamba. Hindi ka bunga ng aksidente. Sabihin pa nila, hey, inayawan ang akong buhayin pero nagtagumpay si Lord sa buhay mo. Hindi ka chamba. Then sabi dito, Thank you for making me so wonderfully complex. Lahat pinag-aralan ng mga scientists but they cannot understand how human being was made. Kahit sabihin pa ni Darwin at ng no kanyang mga follower, galing tayo sa unggoy. Siguro sila, kumukha nila. Pero tayo, hindi natin matanggap na this, this kind of a creation na sobrang complex. Ang daming mga may brain, may heart, may internal organ, may soul pa, may spirit pa, may mga hormones pa. Ay grabe, pag din mo yung kabuuan ng tao, hindi matatapos ang apat na taon para pag-aralan to. So grabe yung complex at ang sabi dito yung complexity, grabe. Then sabi dito, "Thank you for making me wonderful." Sa ibang translation, "wonderfully made, fearfully." Ingat na ingat na ginawa tayo ng Diyos. Sabi mo sa katabi mo, "You're wonderful." Kahit hindi tonight, today. Wonderful ka, nilikha ka ng Diyos wonderfully. Your workmanship is marvelous. How well I know it. So ang sabi nitong author na si David, Lord, grabe, ang lupet ng pagkakalikha mo sa akin. Hindi ako mahinang nilalang, lang, ako'y malakas. So, si Lord ang gumawa sa atin, kaya ang sabi dito kanina, the, the, cost of the product depends on the brand name. Now, the quality of the product depends on its maker and brand name. Balik tayo doon. Nung na-discover ni, ni Mrs. na, mamahal pala nitong mga to. Hinalukay sa bodega, natambakan na, madumi na. Siyempre, si Pastor to the rescue, nilinis ko, pinaganda ko, sinain ko. Mukha lang bago, nang iingit ngayon yung manakit. Ang mahal niyan. Hmm. Kung alam niyo lang kung magkano yung nabili. Pero orig, anti tibay. Sobrang tibay. So, ang cost at ang quality nang produkto depende sa maker. Depende sa brand name. Depende sa gumawa. Kung ang Diyos ang gumawa sa atin, matibay tayo. Hindi tayo basta-basta sumusuko sa problema. Hindi tayo kayang sirain ng demonyo at ng mga problema ang pinadadala niya sa buhay natin. Dahil ang lumika sa atin, si God. Wonderfully, His masterpiece. Kaya sabihin mo, matibay ka hindi ka lang mahal, matibay ka pa. Ang mga bagay, ng mga gamit na mamahalin, mahal na, matibay pa. Maganda pang tingnan. Kaya sabihin mo, matibay ka. Hindi ka agad susuko. Hindi sumusuko. Amen? Hindi yung, ayaw na! Ayoko na, balik na lang ako sa dati. Hindi. Matibay ka. Ginogoyo ka lang ng demonyo na hindi ka matibay. Ginogoyo ka lang ni satanas na hindi ka mahal. Niloloko ka lang. Sabihin mo sa Diablo, shut up. Mahal ako ng Diyos, sobra kong mahal. They cannot afford me. At sobra kong tibay, kakayanin ko to. Sabihin mo sa katabi mo, kakayanin mo yan. Wonderfully made, His masterpiece. Psalm 8, 4 and 6 highest creation. What is man that you are mindful of him? Ano ang tao? Bakit mo siya pinagbibigyan ng halaga? Bakit mo siya pinapansin kahit pasawayan? Katantigas ng ulo niyan. Lord, anong ginagawa mo? Bakit mo ako pinagbibigyan ng oras? And the son of earthborn man that you care for him, bakit mo ako pinagmamalasakitan? Tinanong ni David ang Diyos sabang siya'y nakatingin sa langit at tinitingnan yung mga bituin. Sinagot din niya yung kanyang tanong. Ang sabi niya, yet you have made him a little lower than God. Kung titingnan niyo sa inyong Bible, may mga Bible na nakasulat ganito. You made him a little lower than heavenly beings. Sa iba naman, you made him a little lower than angels. Ito yung kagandahan pag meron kang original Bible from Greek and Hebrew. Ang nakasulat doon sa verse na to, you made him a little lower than Elohim. Elohim is God. So ang tao ay ginawa ng Diyos, hindi mababa sa anghel. Mababa lang ng konti sa Diyos. Yung parang kung magkamali ang Diyos, Diyos ka na rin. Buti na lang, ang Diyos hindi nagkakamali. So we are created by God a little lower than Him. So ang sabi dito, you have crowned Him with glory and honor. Maliban sa ginawa kang mas mababa ng konti sa Diyos, binigyan ka pa nang korona ng, ng kaluwalhatian at karangalan. Sabi ni Lord sa Bukapaysaya, I will not give my honor to anyone, especially to the graven images. Sa mga ribulto, hindi ko bibigyan ng kaluwalhatian ko. Pero sa tao, binigyan. Lalo sa mga kristyano, binigyan. Mamaya, anong ibig sabihin yan? You made him to have dominion over the works of your hands. You have put all things under his feet. So, ang quality ng pagkakalikha sa tao, sa atin, hindi lang tayo sobrang mahal, hindi lang tayo sobrang tibal, the quality is high quality. Nang nandun kami sa Israel, nailig sa diamond, punta kami doon sa pagawaan ng diamond, dinala kami doon. Ang Belgium at saka Israel, sila yung may pinaka magagandang klase ng diamond. So, pinakita doon kung paano ginawa, paano minimina sa Africa at kung saan saan. So, makikita mo yung high quality ng totoong diamond. Merong diamond na ginagawa sa laboratory. Pero yung high quality na dumaan sa proseso, galing sa volcanic eruption, sa mainit na lupa, sa pressure at kung ano-ano pa, iba ang kalidad nito. Iba ang quality nito. Tayong mga tao, tayong mga anak ng Diyos, ang quality mo, ibang klase hindi ka lang sobrang mahal hindi ka lang sobrang tibay ang ng quality mo ibang klase ka walang tao rito hindi naiintindihan sinasabi ko kaya hindi mo binabargain ang sarili mo puti pa sila nadampot na isang tumpo kasi sabay-sabay ang mamahalin hindi nakikita kung saan-saan ang LV hindi mo nabibili sa palengke at sa SM, nabibili yan sa mga butik at mamahaling mga hotel. Ang mga mumurahin, natatagpuan kahit saan. Kasi isang tumpok yan. Tanim mo yung sarili mo, saan ka natatagpuan? Kung ikaw, tunay na anak ng Diyos, mamahalin ka. Hindi ka hindi ka basta-basta lang. Hindi ka nakikita kung saan-saan at nadadampot. Andaling, yung sinasabing easy to get. Ang mga mahal, ang hirap makuha, pinag-iipunan, pinag, pinag Kaya kung mahal ka, pinag ka. Sabi mo, pinag mo ba ako? Mahal eh. Ay, hindi. <laughs> ang mahal, pinag High quality material. Highest creation. A little lower than God. Sa Bible, meron tinatawag na kinsman, Redeemer. Kung mababasa nyo yung kwento sa Book of Ruth, nakasulat dito sa Deuteronomy Leviticus, na kung meron kang nasan lang gamit, ari-arian o lupain, tapos yung asawa mo na matay, yung angkan mo, hindi kaya nga bayaran ng mga magulang mo. Yung pinakamalapit mong kamag-anak ang may karapatang tumubos nun na may kakayanang tumubos. Si Boaz, yung kwento doon sa Bible, ang tumubos ng lupain. Kasi sila yung pinakamalapit na kamag-anak. Ang tawag sa Bible, kinsman redeemer. Ngayon, tanong, bakit kailangan pang Diyos ang bumaba sa lupa para tubusin tayo sa kasalanan? Bakit hindi isa sa mga anghel? Ang daming anghel, kahit tatlong anghel pa, ipako sa krus. Okay lang. Bakit yung isang anak pa ng Diyos ang pinadala para tayo tubusin. Hindi ba pwedeng anghel na lang? Kung kinulang yung tatlo, sige, tatlong daan. Bakit? Tao. Hindi pwedeng tao. Lahat ng tao makasalanan. Ang kailangan tumubos yung walang kasalanan. May mga anghel na walang kasalanan. Bakit hindi anghel? Bakit si Jesus? Bakit? Ang dapat mamatay sa kasalanan ng tao, tao, pero ang tao ay hindi lang tao. Ang tao ay nilikha ng Diyos, mababa lang ng konti sa Kanya. Kaya ang Diyos ay bumaba ng onte. Naging tao si Kristo para pumantay sa atin, namatay sa krus, nagira para tubusin tayo. Ang Diyos ay angat sa atin. Tayo susunod sa Diyos. Then ang Then hayop. So pangalawa tayo sa Diyos. Ang ginawa ng Diyos bumaba sa level natin para maging qualified siya to be kinsman redeemer para tayo tubusin. Dahil kung hindi siya bababa bilang Diyos, walang katubusan tayo. Tinubos niya tayo, ibinaba niya yung sarili niya. Pumantay sa atin. Amen? Di ba kayo masaya? Binaba niya yung sarili niya. So walang kakayanan, walang ibang pwedeng tumubos ayon sa batas kundi yung kinsman redeemer, yung pinakamalapit sa atin. Diyos lang ang pinakamalapit. Binaba niya yung sarili niya. Nagkatawang tao siya. Ngayon, sabi dito, You made him a little lower than God and you crown him glory and honor. Sa Hebrew, yung word na glory ay kabod. Kaya nga, alam niya yung ikabod, train, crane, The glory is departed. Sa Old Testament, may nakalagay na ikabod. Wala na ang glory. Yung word na kabod ay glory. Sa Greek naman, sa New Testament, doxa. Ang, ang kahulugan ito. Glory, honor, glorious, abundance, riches, splendor, dignity, reputation. Kung ikaw kinoronahan ng Diyos ng kayamanan, kasaganaan, mahirap ka? Kung ang tatay mo mayaman, ano ka? Mayaman tayo. E eh, ba't wala? Trabahuin mo. Kinukuha natin yung yaman ng Diyos sa mundong ito by means of work and sipag, diskarte. Hindi bibigay sa atin yan naka silver plate o golden plate. Kailangan mong kunin. Iyo yan, pero kunin mo. Pagtrabahuan mo. Pero mayaman tayo, hindi tayo mahirap. So nung nilikanan Diyos tayo at nung tinubos lalo na, kasama yung abundance, kasama yung riches, splendor, dignity, reputation. Kaya pag ikaw anak ng Diyos, sabi kanina doon sa kinanda natin, minsan may mga nakaraan tayo na yon ang ginagamit ng jablo sa atin na mahiyaka, mahiya ka, dati kang ganyan. Naranasan ko rin yon. Pero nung na-realize ko, naintindihan ko, if anyone is in Christ, he is a new person. Wala na yun dati, lahat bago na. Wala akong pakialam kung anong kalokohang pinagagawa ko noon. Bayad na yun eh. Pinatawad na ako doon. Nag-uusap nga kami before ng kapatid ko. Eh syempre, mga loko-loko kami, mga lalaki. Siya ang anak niya, mga babae. Ako, anak ko, lalaki. Sabi niya, buti ka pa, wala kang pambayad utang. Pero biglang nag-flash sa utak ko, si Lord. Sabi ni Lord, wala ka naman talagang utang, binayaran ko na eh. Sabi ko sa kanya, wala akong dapat bayaran kasi binayaran na ni Lord yung utang ko. Hindi ko kailangan magbayad, hindi nila kailangan magbayad. Bayad na eh. Binayaran na ni Lord. So, yung kahirapan natin, binayaran na ni Lord. Yung kahihiyan natin, binayaran na ni Lord. Kaya meron na tayong dignity ngayon. Kahit ano pang pinagdaanan mo nung nakaraan, kaya mong tumayo with dignity, kaya mong tumayo ng may reputasyon dahil ang reputasyon natin hindi galing sa nakaraan natin, galing kay Jesus. Amen? Dahil kung babasihan nyo nakaraan, ay, hindi ako pwedeng tumayo rito. I'm not qualified. Siguro kung pawalang hiyaan, ako pinakawalang hiya dito. Sa dami ng kalokohan, ako siguro pinakamarami. So I'm not qualified to be here. Pero hindi yun ang binabasihan ng aking identity, kundi ano ang ginawa ni Jesus para sa akin. Doon ako kumakapit. Kaya sabihin nyo, ay si pastor ganyan, oh totoo, tama ka. Ay sila ganyan, oh, tama, tama yung sinasabi mo. Eh, ba't ka tumatayo dyan? Because si Jesus ang nagpatayo sa akin dito eh. Ang identity ko siya. Ang word ko siya. Hindi yung sarili ko. Kung ako, wala. Kaya huwag kayong mahiya. Magbabible study kayo, tinuturoan nyo matataas na tao. Anak tayo ng Diyos. He created us a little lower than Him. Mas mataas tayo kahit kanina. Kaya nga, binigyan ng dominion, alagaan mga hayop grounded honor anong honor sa Hebrew yan, hadar ibig sabihin magnificence splendor beauty Kung tingin mo hindi ako maganda ang tingin ni Lord sa iyo maganda ka eh tayo ang basis natin ng beauty depende sa culture natin kaya magulat ka kami biyahero kami yung mga lugar na pang turista makikita mo yung mga kano yung mga european ang kasama mga pilipina na ang tawag natin exotic hindi ko sinasabing mukhang butiki, ha? Ah, pero tawag natin exotic, pero ang ganda sa kanila yan. Taka sa Africa, di ba? Kasi ang totoong beauty is in the eye of the beholder. Na sa tumitingin ng ganda at sa tingin ng Diyos, lahat ng tao maganda. Lalo na kung kristyano ka. Sabi mo sa katabi mo, ang ganda mo. Kung lalaki ah. Kung lalaki, eh, pogi mo. Kaya may kanta rito, no? Ito para, para sa mga babae lang. Huwag kakanta yung lalaki, ah Alam niyo itong kantang to, mga babae? Sina kakala, mga babae? Every day is so wonderful. Di yeah? ba? Hindi niya alam? Kasi sina kakala, ta sa kamay. Okay. Huwag kakanta yung lalaki. <laughs> mga babae, okay, Ready? One, two, three. First <coughs> can't bring me down Okay, mamaya assignment nyo, kantahin nyo to maghapon. Mga girls, ha? This is a powerful song. Para doon sa mga mababa, ang tingin sa sarili, tingin nilang pangit-pangit nila, ang tingin nila eh, wala silang kwenta. Lahat ng nilikha ng Diyos, maganda. Ang Diyos hindi nagkakamali ng pagkalikha. Nasa tumitingin lang yan kung pangit o maganda, kasi reflection mo yon. Ang tawag doon sa Psychology is projection. Ang pangit niya, ang mukha ko siya. <laughs> yun ang ginawa ng media sa atin. Ito pangit na maganda. So, pwede pa tayong magbago. Kasi ako rin, eh, mataas yung kalidad ko. Masyadong akong, lalo yung mga pintasero. Nakagaya ko noon, pintasero din ako. Eh. Pangit naman. <laughs> noon yun. So, ngayon, nare ko, lahat naman nalikahan ni Lord, eh, maganda eh. Depende lang sa pagtingin mo. Amen? Kaya tantanan na natin dito yung mga mapanlait. Kasi ang tawag dyan, projection. Kung ano nakikita mo sa iba, yun ang nararamdaman mo sa sarili mo. Kung mahal mo sarili mo, mahal mo ibang tao. Kung ang tingin mo sa sarili mo mataas, yun din ang tingin mo sa iba, mataas din sila. Kaya sabihin mo, tantanan mo na ha, yung panlalait ha. Laksan mo, hindi niya narinig. Maganda ang creation ni Lord. He make all things beautiful. Including you, including me, including all of us. We are the best. Okay? So, kaya lang, hindi makanta ng mga lalaki yung I'm so beautiful. <laughs> no matter what they say. Hirap kantahin ng mga lalaki yan eh. Gumawa na lang kayo ng sarili. Oh, ito na lang sa lalaki, ganito. Alam niyo to? Hindi rin. O, yun na lang kanina ay ah, ito. Assignment nyo mga lalaki. Hanapin nyo tong song na to ng Hill Song. Kung hindi nyo alam yung title, so close. Kasi hinahanap nyo, I'm so secure title. No? So, I'm so secure, you're here with me. You stay the same, your love remains here in my heart. Ang security natin na kay Jesus. Na kay Lord, nasa puso natin. Ano daw to, no? I'm so secure. You're here with me. Yan po yan. Kasi baka iba yung man, so close. Marami kasing kantang ganyan. So, eto tayo. Ginawa tayo ng Diyos mahal, matibay, pogi at magaganda. Sabi mo sa tabi mo, paglalaki, pogi mo. Pagbabae, ang ganda mo. Genesis 1.26 to 27. Ano ang image mo? Saan nagmumula? Saan galing? How do you look at yourself? Then God said, let us make human beings in our image. Yung word na image sa Hebrew ay resemblance. Pag sinabing resemblance, kamukha mo. Kamukha mo ang Diyos. Pangit ba ang Diyos natin? Hindi. Of course. So kamukha mo ang Diyos, hindi ka pangit. Sabi mo, hindi ka pangit. Kabila, hindi ka pangit. Bakit ba yung dumila? Hindi ka pangit. Wala ang ganyanan. Hindi ka pangit. Dahil ang Diyos natin, nilikakang kamukha niya. Another, another meaning ng word na image is representative ka ni Lord. To be like us. Yung word na to be like us, sabi ni God, similitude. Yung word na similitude, ang meaning niyan, visible likeness. Ikaw yung kahalintulad ng Diyos na nakikita. Kaya ay tama ang Bible, a little lower than God, kamukha ka talaga ng Diyos. Kaya nga nang inoperan ni Satanas si Eva, you will become like God, that is budol. Dati na silang like God, dati na silang created in the image of God. Yung inaalok ni Satanas, invalid, meron na sila noon. Kaya lang hindi alam ni Eva na meron siya. Kung hindi mo alam kung anong meron ka, hindi mo alam kung paano ka aasta. Sabi mo sa katabi mo, alam mo ba, pogi ka maganda ka? Sa kabila. Kung babae lala. Huwag pagsabahin yun. Pogi maganda ka. Ano ka, boy? Chick, chick boy? Alam mo ba na maganda ka pag babae? Alam mo ba na pogi ka? Alam mo ba na mahal ka? Alam mo ba na matindi pagkakali ka ni Lord sa'yo? Ito ang sabi ng Bible. And they will reign over the fish of the sea and the birds in the, in the sky, the livestock, all the wild animals on the earth, and the small animals that scurry along the ground. So God created human beings in his, his own image. In the image of God, he created them. Male and female, he created them. Sabihin mo sa katabi mo, your self-image is God's image. Ang image mo si God. Kaya hindi pwedeng mababa ang self-image mo. Meron pa bang tataas kay God? Walang papantay, walang tataas. o so ang image mo, image ni God. So therefore, sobrang taas ng self-image mo. Hindi mo dapat binababa sarili mo. Hindi yung pangit ko kasi. May mga nagpo-post dyan ng mga kabataan sa Facebook. Wala na yung mukha nila, nakaganon pa yung mukha, hindi natin sinasabing bumilib ka ng sobra sa sarili mo, pero ang sinasabi natin, maniwala ka sa sarili mo. Dahil ko ikaw nininiwala sa sarili mo, sino maniniwala sa iyo? Pagtanda mo, nagtrabaho ka salesman. Hindi ka naniniwala sa binebenta mo, sino bibili sa iyo? Sabi mo sa katabi mo, maniwala ka naman sa sarili mo. Ayon sa sinasabi ng Bible. And lastly, hindi ah, di ba, dalawa pa a redeeming value. Ang isang bagay na pwede mong gawing investment sa mundong ito ay yung pagtumagal ang panahon, pwede mo pa rin ibenta ng mahal. Kunyari, ginto, alahas. The more na tumatagal yan, lalong nagmamahal. Ganun din ang mga anak ng Diyos. The more na tumatagal, lalong nagmamahal. At lalong minamahal. Sabi mo sa katabi mo, the more na tumatagal, lalong nagmamahal. Yan ang mga anak ng Diyos. Ganon ang mga jewels. Ganon ang mga alahas. Kaya tayo, ang redeeming value natin, mahal. Yung tinatawag na pag ka ng gamit, maibibenta mo pa ito ng mahal. Yung ibang gamit, kunyari, mga sasakyan, binenta mo ng, binili mo ng mahal. Paglipas ng taon, bababa presyo niyan. Pero tayo, hindi ganun. The more na tumatagal, lalong nagmamahal. Kaya sabi dito sa 1 Peter 1.18 to 19, Nung tinubos tayo ng Diyos, knowing that you were not redeemed with corruptible things like silver or gold from your aimless conduct, Received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ, as of a lamb, without blemish and without spot. Nung tinubos tayo ng Dios, hindi niya tayo tinubos ng gold o silver. Mahal na yun ah ang pinantubos sa atin, yung kayamanan ng langit. Kung naalala niyo yung kantang Reckless Love, binanggit doon nung singer sa introduction niya, God bankrupted heaven for us. Yung kayamanan ng langit binabasa lupa si Jesus yon para tubusin tayo sa ating kasalanan. Na bankrupt ang langit. Ang kayamanan ng langit, hindi yung mga ginto sa sahig, hindi yung mga perlas sa gate. Ang kayamanan ng langit si Jesus. Binayad sa lupa para tubusin ka. Ganon kakamahal. Dahil kung mumurahin ka, isang anghel lang ang pinadala para katubusin. Hindi ang pinadala yung kayamanan ng langit si Jesus mismo. Kaya wag mong maliitin ang sarili mo. Sabihin mo sa katabi mo, wag masyado kang mahal. Masyado kang importante. Kaya sabi ng John 3.16, gayon na lamang ang agape ng Diyos sa iyo at sa akin sa buong sanlibutan. Ibinigay niya yung nag-iisang anak niya sa si Jesus, hindi anghel, hindi ginto na galing sa sahig ng langit, hindi perlas na malaking malaki doon sa gate in heaven. Hindi. Yung kayamanan ng langit sa si Jesus ang pinangbayad ganun ka kahalaga. Ganun ka kamahal. Hindi tinutubos ang walang halaga. Pag nagre-retreat, sinasabi ko, what if meron kang toothbrush na ginamit mo na ng 10 years? And then, may naloko kang sanlaan, nasanla mo ng 50 pesos. And then, naalala mo, marapit ng marimata yung toothbrush mo. Tutubusin mo pa yon Baka may amag na yon. Baka may mga nakatira ng halimaw sa ilalim noon. May halaga ba yung toothbrush na yun? Sentimental value siguro. Pero may bebenta mo yon? Hindi. Wala nang magtsatsaga. Wala nga sanlaang sa totoong buhay na tatanggap noon. Ang walang kwenta, hindi nasasanla at hindi natutubos. Ang walang halaga, hindi na tinutubos pa. Di ba? Minsan, nag-break nag kayo ng jowa mo, binigyan ka ng sing-sing, 299. Ay, hindi, 299. Sabihin na natin, one five Then, sinala mo ng 300. Tutubusin mo pa yon Di ba? Wala na. Hindi na nga kayo eh. Wala nang halaga yon Di ba? Ang walang halaga, hindi tinutubos. Sabi mo sa katabi mo, bakit ka tinubos? Dahil, mahalaga ka. At ang pinangtubos sa'yo, hindi mumurahin hindi ginto, hindi silver, buhay ng anak ng Diyos. So from beginning to end, from creation to redemption, sobra kang mahal. Sabi mo sa katabi mo, sobra kang mahal. Grabe. Naintindihan mo ba yung pagmamahal sa inyo ng Diyos? From creation to redemption, from beginning to end, ganyan yung pagmamahal ng Diyos. Naiintindihan mo ba? Pag naiintindihan mo to, hindi ka mamamalimos ng pagmamahal. Dahil sobra kang mahal. Sabi mo sa katabi mo, sobra. Kaya huwag kang mainggit dun sa mga, sulong meron jowa. Huwag kang mag-alala, tumpok-tumpok yung mga yan eh. Tumpok yan. Tingnan mo, pagkatapos ng Valentine's, wala na naman yan. Ikaw special ka. Mag-antay ka ng can afford sa'yo. Ang hirap makipag-usap sa wala. Lastly, Christ is our identity. Alam niyo yung ID card? Ano ibig sabihin na ID card? Identity card. Pag ikaw nag-aaral sa eskwelahan na to o nagtatrabaho sa company ito, yun yung identity mo. Kaya yung iba, pag malaki yung kumpanya, oh, laki na kumpanya ko ha. This is my identity. Pag ako pumupunta sa krame, lately, itong mga linggo na ito, balik-balik ako sa krame. Pag wala kang dekal, dito sa kanan, asak uh, sa, sa kaliwa, pag may decal ka doon, parang yung sticker nila. So doon ako, wala akong decal. Pero pag nilabas ko yung mga ID ko sa, sa mga baril ko, may PNP yun eh. May nakatatak na PNP. Pag pinakita ako doon sa police na nagbabantay doon, titingnan lang yung logo, yung identity. And then pasok na ako, hindi ako kinukuhaan na ID. Importante yung ID, identification mo, yung identity mo para ka makapasok doon So, supposed to be ako ng ID. Kaya lang, hindi eh. Because of my card, nakalagay doon yung logo nila. Ngayon, dito sa Biblia, pag ikaw tumanggap kay Jesus, John 1.12, But to all who believe Him, Jesus, and accepted Him, He gave the right and power to become children of God. Ang identity mo, hindi ka lang mahal, hindi ka lang matibay, hindi ka lang ginawa ng Diyos a little lower than Him, anak ka ng Diyos. Yung apelyido niya, bitbit -bit mo. Bitbit -bit natin. Kaya nga pag sinabi, ano apelyido mo? Mayayaman niya, apelyido na ganyan na. Ah. Di ba? Yung mga apelyido ganyan, matitiba yan. Anong apelyido? Di magiba. So, depende sa identity mo, sa ID, sa apelido. In the book of Acts, sabi dito, 11.25-26 Then Barnabas went on to Tarsus to look for Saul. Bagong Christian pa lang si Pablo nito na ang pangalan dati ay Saul. So when he found him, he brought him back to Antioch. Ito yung Syria ngayon. Both of them stayed there with the church for a full year, teaching large crowd of people. It was at Antioch that the believers were first called Christians. Ang tumawag sa mga mananampalataya na Christian, hindi sila yung mga tao sa paligid nila. Ang sabi ng mga nakakita sa kanila, ay yung mga yan, Christians yan. Bakit? Followers ni Christ. ba? Diba? Alam niyo naman yun, pag follower ka ni Nora, Noranians ka dati. hindi niyo kilala yun, no? pag <laughs> followers ka ni Vilma, Vilmanians ka. Pag follower ka ni Christ, Christians. So, binigyan sila ng tawag na gano'n, sila naman, tinanggap nila, Okay yun ah. Maganda yun ha. Ah. Christians. So hanggang ngayon, tinawag tayong Christians. Ang ibig sabihin ng Christians, follower of Christ. This is our identity. Pag tinanggal mo yung Christ sa Christian, mahihiwalay yung I-A-N. So pag wala si Christ, tayo ay I-A-N. Ibig sabihin nito, I am nothing. Pag wala si Christ, wala tayong identity. Wala tayong tibay sa buhay, wala tayong halaga, wala tayong ganda, wala tayong galing, wala tayong kayamanan dahil lahat ito kay Kristo lang nagmula. Pag wala siya, wala tayo. Kaya sa Tagalog yung I-A-N, ikaw ay nawawala. O ikaw ay nagwawala. In English, I am nothing without Christ. We need Christ. We need Jesus. Amen? Tayo tayo. Pag wala si Lord, wala tayong identity. He is our worth. He gave us worth. Pinahalagahan niya tayo. Binayaran niya tayo. Tinubos niya tayo. Minahal niya tayo. Hindi tayo kapo sa pagmamahal. Tayo'y lubos. Kaya wag na tayong mamuhay na para na lang lagi tayong namamalimos ng pag-ibig dyan. Mahal tayo ng Diyos. Hindi tayo kapo sa pagibig. ibig Bagkos, kung mo lang ito, you can give more sa iba, dahil meron tayo. Sino po yung first time nandito? Taas ang kamay. Wagay-way lang po yung kamay kung merong Ngayon lang naka-attend dito. Meron po ba? Sige po. Pababa po kayo dito. Tapos na tayo. Closing prayer. Pag-pray lang namin kayo, then we will go. Punta po kayo dito. Bit-bit nyo na yung mga bag-bag nyo kung may mga gamit kayo dyan. Kung may nag-invite, samahan nyo po. Tapo kayo dito sa harap. Tayo kayo dito. Harap kay sa akin. Mag-pray lang po tayo bago tayo magtapos. Lahat ng tao, mahal ng Diyos. Lahat ng tao, gusto ni Lord na maranasan yung ito, pinag-uusapan natin ito. Kaya binibigyan niya ng pagkakataon ng bawat isa. Sabi nga doon sa John 3.16 na binasa natin kanina, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa lahat, sa buong sanlibutan. Lahat kasale dito. Mayaman, mahirap, may pinag-aralan, wala. Taga-antipolo, taga-pasig. Kahit sa ang lupalop ka ng mundo nakatira, mahal ka ng Diyos. Kahit ano pa yung pinagdaanan mo, kahit ano pa yung naranasan mo, kahit ano pa yung ginawa ng Diablo sa'yo, hindi nagbabago yung pagmamahal ng Diyos. Lagi ko nga sinasabi, ang diamond, mahal yan. Ilaglag mo sa putik yan. Nabawasan ba ang presyo ng diamond? Hindi. Yung pa rin. Yung diamond na marumi, hindi nababawasan ang presyo niyan mahal pa rin yan. Tayo para tayong mga diamond sa ha, mata ng Diyos. Dinumihan tayo ng demonyo. Kung ano-anong kalokohan ginawa ng Diablo sa atin na noong mga panahon na yon hindi naman natin alam. So we agree with Him. Marami tayong mali. Marami tayong kasalanan na nagawa. But still, we are diamonds. Pag nilinis mo yung diamond na yan, mahal pa rin yan. At kahit marumi pa yan, mahal pa rin yan. Kaya lang, syempre, mas magandang nililinis tayo po, nilinis na tayo ng dugo ni Jesus. Namatay siya sa krus para tayo linisin. Bilang mga diamonds, gusto niyang matanggal yung dumi sa atin. At mangyayari lang yun kung lalapit tayo sa Kanya. Binigay niya ang kanyang bugtong na anak para mamatay sa krus for that reason and for that purpose. Ngayon, ang sabi ng John 1.12, kung tatanggapin natin yung binigay ng Diyos si Jesus, bibigyan tayo ng karapatan at kapangyarihang maging mga anak ng Diyos. Then, all the above mentioned kanina, it's for you. Gusto niyo po ba yun? So let's pray, let's pray. Let's bow our head and close our eyes. Just bow your head. And as we bow our head and close our eyes, pwede bang itaas natin yung isang kamay natin sa Diyos? Simbolo na, Lord, andito ako. Your lost diamond. Yung diamond mo, Panginoon, na dinumihan ng kaaway, ng demonyo ng mundong ito at ng sino mang tao. But now, Lord, I'm ready to be yours again, willing to be cleansed, to restore my worth. And as we bow our head and close our eyes, sumunod po kayo sa panalangin ito, sabihin nyo, Panginoong Jesus, ako po'y lumalapit, po lumalapit sa'yo. Nagpapakumbaba. Inaamin ko, Panginoon. Inaamin ko, Panginoon, Na ako isang, ako isang makasalanan. At wala po akong magagawa. At wala po akong magagawa para, iligtas, para iligtas. Ayusin, ayusin o, baguhin man, o baguhin man. Ang aking sarili. Ang aking sarili. Ngunit Panginoon. Ngunit, Panginoon ako po nananampalataya. Ako po'y nananampalataya. Kaya ka namatay sa krus. Ay, paras ako, ay para tubusin ako, linisin, linisin. baguhin, baguhin. Mula, sa mula sa aking mga kasalanan. Sa oras na, to, Panginoon, sa oras na ito, Panginoon, tinatanggap kita, tinatanggap kita bilang aking Diyos, bilang aking, Diyos aking, Panginoon, aking Panginoon, at tagapagligtas, at tagapagligtas ng, aking ng aking buhay. Pumasok ka sa puso ko sa oras na ito. Salamat Lord, Salamat, Lord, sa pagmamahal mo, sa, pagmamahal mo, sa pagpapahalaga mo sa, pagpapahalaga sa, akin, sa akin, sa kabila ng aking mga nagawang mali at, mga nag aking mga pinagdahanan. at aking pinagdaanan. Thank you, Lord, for restoring you, Lord, my self-worth, my self-image. Self self in, in Jesus' name. Amen. Ako na lang pong magpipray. Pwede nyo na ibabahin yung mga kamay. Lord, dalangin ko sa bawat isang nandito sa harapan ngayon, itong mga anak mo na lumapit dito. Lord, i-restore mo yung kanilang self-image, self-worth. Yung tingin mo sa kanila, yun ang maging tingin nila sa sarili nila. Sa lahat ng nandito ngayon, Panginoon, dahil hindi mo kami ginawa na mas mababa sa hayop, instead, nilikha mo kami a little lower than you, O oh God. Kunti lang, Panginoon, kaya salamat dahil nung ikaw na matay sa cross, binaba mo yung sarili mo para abutin lang kami. Dahil walang ibang qualified to do that but only you. And Lord, you, you have done that thing because you love us so much. Your love is reaching out for us. Matagal na matagal na muna kaming hinahabol. But today, Lord, naintindihan namin ito. Hindi na kami kapos bagos lubos kami sa pagmamahal mo. Kaya salamat sa bagong pananaw, sa bagong mindset na meron kami na kung ano ang tingin mo sa amin, yun din ang tingin namin sa sarili namin. At yun din ang magiging tingin namin sa iba. We project to others what we see in ourselves. So Lord God, iayos mo ang lahat ng ito. Salamat Panginoon. We give you all the praises, honor and glory in Jesus' name. Amen.